So, good afternoon mga ka-DIY Loop. Nagbabalik po tayo ngayon at sa ating video mga kapatid is maglilipat na tayo ng mga warrior and yung mga breeders natin dito na nasa loob. So, abangan. And mga kapatid, dito na po tayo sa ating flyer slope and maglilipat na po tayo ng mga breeder and warrior mga kapatids. Yan. So, lilipat na rin natin yung mga young birds mga kapatids dahil gagawin po, umpisa na natin gagawin to mga kapatids dahil tutumba na kasi. And para mahihanda na rin natin yung mga warrior natin na isasabak sa self-training and self-race series mga kapatids, and nilagay ko na yung mga iba doon mga kapatids at mga kapatids day 6 ng pag-viewing ng mga kalapati natin. Yan sila, so check natin ulit mga kapatids. So yan mga kapatids, yan po day 6 pag-viewing. Yan mga kapatids, papansin nyo day 6 na po, and may kalapati doon. Hindi nyo makita kasi over brightness mga kapatids, and may nagpapalipad doon. So black hook po yata yung kulay nun. And ang oras na po natin ngayon is alas 3 mga kapatids, and iano na po natin to mga kapatids, ibabalik na po natin sa kulungan at para makainom na rin sila and mapakain na rin natin sila maya maya mga kapatids. And day 2 ng pag gagamot kay Tipler din mga kapatids, i-update natin yan mga kapatids dahil para mabilis gumaling yung niya, yung sugat mga kapatids. Yan po. And pa mga kapatids, and pa po kaya, and dito po sa ating breeders, yan okay naman sila mga kapatids. Tas dito po mga kapatids, okay din naman yung mga breeders natin. Wala naman pong sakit na yeah, sa hen section mga kapatids. And dito po mga kapatids, dito po yung ibang warrior. Yan. So yan po. Madadagdagan na po yung ating isasampa. Magsasampa din tayo ngayon ng 3 mga kapatids. Tapos ilalagay na rin natin yung cage ditong isa. Ililipat na rin natin. Marami po tayong gagawin ngayon mga kapatids. Hindi lang po paglilinis ng sugat ni Tipler and yung pagbabalik ng mga binubiwing natin. Ayusin na rin natin to sa next video natin mga kapatids. So tara, ihanda na natin mga kapatids, no? So abangan. So mga kapatids, nalipat na natin yung yung may itlog and then yung may singsing na si Isabella line mga kapatids yan, no? Kung nakikita nyo si Isabella line, yung matapang blue bar mga kapatids, si Isabella yan. And then mga kapatids, medyo ulan yata dito sa part namin. Yan, baka umulan. Maganda rin, sakto din na maglilipat na rin tayo ng mga kalapati. Yan. So nilagay na rin natin dyan mga kapatids. So ito mga kapatids na flyer loop natin, ayusin na natin yan mga kapatids. Yan. So ayusin natin yan sa next video mga kapatids. Abangan yan mga kapatids, abangan natin yung video natin. So anong magandang kakalabasan ng bagong flyer slope natin mga kapatids, abangan natin yan sa ating YouTube channel. Yan po. Yan mga kapatids. Sobrang brightness. Ilang kalamat? Tara mga kapatids, silipat na natin sila. So hiwalay ko na rin sila mga kapatids. Silipat na natin. Yan po.
mga kapatids. Ito po yung puti natin na kak. So dito po siya sa ating kak section mga kapatids. So halo-halo yung nandito na malapas dahil ayusin natin yung yung pliers loop natin. So mainit mga kapatids. So lagay ko na po. So i-ano na rin natin yung isa mga kapatids. Yung isang young bird. So ito po yung papamigay natin yung kay Black, si Blacky. Yung kasama natin na guys dito mga kapatids sa loop natin. Yan po. So, may cameraman po tayo, si Import. Import. Yan si Import mga kapatids. Import JB. Then ito mga kapatids. Yung isang warrior natin na tinitraining. Yan. Ilagay na rin natin. And then itong hen na asawa na puti. Kung mainit mga kapatids. Puti na kak. Yan. So, may lap siya mga kapatids. Isang blue by white flight. Yan. Ganda ng mata mga kapatids. Tingnan nyo mabuti. Yan. So, lagay na natin. Head section. So, andyan na sila. Kukondisyon na natin yung mga yan mga kapatids. And then, si tippler mga kapatids. Gagamutin natin ulit. Yan. So, kunin ko. So, salamat kay Import. So, andyan si Import, JB. So, kung sa Capistrano loop mga kapatid, may import sila na so, nakalimutan ko yung pangalan niya. Pero may import sila doon sa Capistrano loop mga kapatid. May import din tayo. Yan. So, andyan si tippler mga kapatid. So, silipin muna natin yung ating mga hen. Yan, yung mga hen natin mga kapatid. So, 5. Ito po yung napanalunan sa raffle natin, si Checkered. Yan po. And then, yung bagong sampa natin na yan mga kapatids, yan po. Si Blue Bar White Flight. And then, yung Blue Bar din, mga kapatids, si asawa ni Tippler. So, nandito na lahat yung mga flyers natin and warrior and mga kak section mga kapatids. Nandito na sila lahat. Nandito na rin yung mga YB. Halo-halo na. Dahil gagawin muna natin to mga kapatids. Yan. Dahil matutumba na siya. So, ayusin natin yan. Lipat ko na rin yung nandito mga kapatids. Yan. So, may dalawang YB din to si Isabella. Blue bar and puti mga kapatids. So, di ko pa po iniwala yan. Baka subuan pa mga kapatids. Yan po. Tingnan may mga kapatids. So, naglilimlim pa po itong checker natin mga kapatids. May nililimliman yan. And then, pagkatapos po nito, pag malaki na po yung mga YB nila, ibubukod na rin natin yung asawa ni Isabella line. Dahil ipaparis ko po yung puti dito. Dahil yung pagpaparisin natin mga kapatids, puti tas puti lang. And then, yung iba, magpares na blue bar. Siguro mga kapatids. Yan. So, ito po yung naglalabas ng mga rare color or off color na kalapati natin. Silang dalawa po yung naglalabas, mga kalapatids. Yan. Then, soon din mga kapatids, gagawa rin tayo ng breeder cage na gawa sa kahoy. Kaso, wala pa tayong budget. Kaya wala pa po tayong pang-upgrade. Sana ma-monetize na rin tayo at makapagsahod na rin tayo sa YouTube mga kapatids. Tara, gamutin na natin si Tippler mga kapatids. Yan. So mga kapatids, gagamutin na natin si Tippler mga kapatids. So last na tong panggagamot natin dahil medyo napansin ko kailangan na rin yung pahinga dahil namamaya na siya. Ito yung butchi niya mga kapatids. So namamaya na rin siya. So last day na paggagamot na sa kanya. So tara, gamutin na natin.
mga kapatid. Tapos natin siya ng gamot. Yan po. Kita nyo mga kapatid. Tapos natin bagong sticker. Ito. So tama, kasi lagyan natin si Tipper doon. Tara mga kapatid, balik na. Ilagay na natin dito si Tipper. So nagugutom na po yung mga kapatid natin mga kapatid. Tipper. So lagay na natin dito. Yan. So mga kapatids, yan, nandito na po sila, siksikan po sila, mga kapatids, madami. Dahil dito, is kak lang, ay yung hen lang po yun nandito kasi kaya kukunti sila. Kaya dito lahat, puro kak, NYO, NYB na rin. Yan. Yan si import mga kapatids. And then, nandito po yung mga ano natin, mga nangitlog na kalapati. Yan po sila lahat. So that's it mga kapatids, nandito lang yung ating video. And then, dako na rin tayo sa shoutout natin mga kapatids. Tara, samahan nyo ako mag shoutout. At mga nagpapabati sa atin sa YouTube and sa Facebook mga kapatids, no? Tara. So dako naman tayo sa mga nagpapa-shoutout at nagpapabati sa Facebook at YouTube mga kapatids. So tara, shoutout tayo. And ang first shoutout natin is shoutout kay John Benedict Riboldila, shoutout. And shoutout kay PNT Racing Pigeon Love. Supportan nyo yan mga kapatids dahil kaibigan YouTube vlogger din yan na fancier mga kapatids. And shoutout kay Mark Rioja mga kapatids. So shoutout sa'yo boss. And shoutout tayo kay Pagutom Gaming. Shoutout sa'yo mga kapatids. Pagutom Gaming. So shoutout sa mga kasama niya, Juruski and Atan and Dalumpenis and Anton mga kapatids. Anton. So correct me if I'm wrong mga kapatids, no? So sunod natin is shoutout kay Dakasi Cariños. Ganda ng mga kalapati nyo. Salamat mga kapatids. And shoutout kay Pitong Love TV mga kapatids. Shoutout sa'yo Lods. And sa Facebook din mga kapatids, yung mga nagpapa-shoutout sa mga Facebook mga kapatids. And sino po sila? So ini-screenshot natin yan mga kapatids. And shoutout kay Adrian Bretal mga kapatids. So shoutout sa'yo mga kapatids. And that's it mga kapatids. So don't forget to like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button kung updated ka pa rin. So kung nagustuhan mo tong video natin mga kapatids, ang content natin ngayon mga kapatids, i-share mo na yan agad at para makilala tayo sa ating YouTube channel at para maabot na natin yung monetize mga kapatids at makapag-upgrade na rin tayo ng ating loaf mga kapatids, no? So tara, that's it mga kapatids. Peace!